Labis ang panghihinayang ni Nanay Crisanta at Tatay Hermelinihil Barola ng Barangay San Vicente, Libon, Albay matapos na maabo ang kanilang sari-sari store at bahay pasado alas 11 ng umaga nitong Sabado, Hulyo 19. Aniya, bago ang insidente, nakarinig sila ng putok sa loob ng tindahan na sinundan ng apoy. Dahil gawa sa light materials, mabilis na kumalat ang sunog na gumapang na sa kanilang bahay. Dito po, may electric pan ako dito. Tapos may narinig akong pumutok. Tapos nung lumabas ako, yung apoy nandito na sa baba. Diyan, yung styrofoam baga, styrofoam cup, tapos yung lalagay ng spaghetti. Diyan, dito na sa baba. Siguro malakas yung explosion niya. Dito, puro man plastic, dito parte. Kaya siguro yung styrofoam mabilis masunog yun. Yun na yung ano. Sa tansya ng pamilya, tinatayang aabot sa ₱250,000 ang iniwang pinsala ng sunog. Kwento ni Tatay Hermelinihil, sinubukan pa niyang gumamit ng fire extinguisher, ngunit bigo siyang maapula ito. Aniya, posibleng sa naiwang nakasaksak na wall fan, nag-umpisa ang apoy. Pumutok yung electric fan. Tapos meron kaming mga karton. Doon siguro bumagsak yung baga. Tapos yun, tuloy-tuloy na. Gamit man ako ng dalawang Fire. Mabilis. Talaga yung Mabilis kumalat. Ayon sa BFP Libon, umabot sa ikaunang alarma ang sunog kung saan isa ang naitala nilang sugatan. Sa ngayon, patuloy pa daw nilang inaalam ang sanhi ng insidente. Reported po sa amin na may nangyayaring sunog po doon. Automatic naman po, nagresponde po agad ang ating tropa at naagapan naman po agad ang nasabing sunog na po yun. May na-report po na injured, pero pagdating po namin doon, wala na po para inano na. Pero ano lang po, konti lang po ang ano niya. Dahil dito, muling nagpaalala ang BFP sa publiko na maging maingat at huwag pakampante, lalo na tuwing tag-ulan dahil maaaring pagmula ng sunog ang mga nababasang socket o anumang basang linya ng kuryente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.